O ano? At ingay-ingay mo. Ha? Mga sinag, ito na si Bagwis oh. Kulang, ano kulang yung ligo mo? Ha? Kulang? Liligo ka ulit? Mga kasinag, pakatapos kumain ni Bagwis kanina, hindi umalis. Nandito oh, ayan oh. O ano? At ingay-ingay mo. Ha? Ayan mga kasinag, binubulabog ang mga manok dito. Liligo ka? Ha? Gusto mo maligo? Opo. Ayun mga kasinag, kunan ko muna ng tubig at paliguan natin. Subukan natin kung manligo ulit. Mga kasinag, nakakuha na ako ng tubig. Ayan na oh. Ayan oh. Mamaya tatawagin ko si Bagwis dito para maligo. Kasi andun pa mga kasinag oh. Biyabantayan pa yung mga manok namin. Pakita ko nga sa inyo. Biyabantayan yung manok dito. Kala siguro ni Bagwis mga kasinag, nakikipaglaro sa kanya yung manok. Andito si Bagwis oh. Bagwis! Apa? Oh, ayan mga kasinag si Bagwis oh. Halika, baligo ka. At hingal na hingal ka baga oh. Mainit bagang panahon. Opo. Halika. Halika dito, Bagwis. Opo, halika. Oh. May hinog pala mga kasinag ang saging namin oh. Ayan oh. Oh, hinog na pala no. Ayan. Hinog na pala ito. No. Paano natin mga kasinag? Ayan oh, hinog na yung saba. Ayan. No. Okay. Ay, hinog na talaga mga kasinag oh. Oh, hinog na. Hindi na wala mapapansin ito. Nahinog na pala ito. Ay, mga kasinag, hinog na. Tikman natin kung masarap ba ito. Yan. Panalo ito mga kasinag. Hinog na palan. Sorry. Kagulo ma. Kagulo. Kagulo. Acho. Ayan o, kagulo maaki mga kasinag. Ay, si Lola mo. Yan pala kapamangkin ni Mrs. mga kasinag. Tapos siya si Ninong Ter. Ito naman si Mrs. oh. Tapos yung anak kong panganay mga kasinag. Hindi ako kakain ng aso. Hindi ako kakain ng ayos ah. Tama na yun, Mayra. Hindi pa. Ito pa, nahulog mo. Gusto mo? Ha? Gusto mo? Kasi pag gusto mga kasinag oh. Oh, halika, gusto mo? Ang sarap pa naman oh. Bumba pa. Magbumbak ka pa. Mga kasinag ko, daldala na oh. Huwag mo dadalhin yan. Papahinugon ka. Hindi mo bibigyan si Bagwis. Nandun ka sa daan sa kabila, diyan ka lulusot sa bakod. Kakan man yun gani. Hindi. Ma. Si Bagwis bang kasi hindi naman kumakain ng saging. Kung makikita nyo nga, busog na busog pa oh. Butog-butog yung kanyang butchi. Yan oh. Bagwis! Tayo lang ang kakain ng saba. Hindi namin akalain mga kasinag, hinog-hinog na pala to.
Asan yung inahin na nangingitlog dito? Yung inahin na nangingitlog ko dito mga kasinag, natakot kay Bagwis. Siya na pala yung siging kutak dun. Ayun na pala yung nangingitlog dito. Ayun mga kasinag, paliguan natin si Bagwis ha. Update ko kay maya maya. At yung inuuling ko doon sa rawis mga kasinag, titingnan ko muna. Nag-uuling kasi ako ng baong mga kasinag. Tingnan ko muna at baka nag-ardap-adab na. Puro amo siya at ako. Update ko kayo may mga kasinag ha. Paliguan natin si Bagwis. Tawagin natin doon sa may tubig dun. So, inom muna tayo ng may yelo. Init ang panahon mga kasinag, kailangan talaga may yelo. Ay. Ayun mga kasinag, hapunta tayo doon sa rawis. Ngayon pala mga kasinag, ito yung kinukupra ko. Yan, nakabilad. Yan. Siguro mamayang hapon nakatuyo na siguro yan mga kasinag. Kung hindi pa matuyo yan mamayang hapon, baka bukas pa. Ayan. Nagliliab na talaga mga kasinag. Nagliliab na yung inuuling ko. Ayan gardap-adab na. Ayan mga kasinag inuuling ko kasi yung bao. Kasi wala na kayong pangkatong gardap-adab na. Lagyan naman natin ng bao. Nalagyan na natin mga kasinag. Maya maya pag nag-liab na yan at alam ko mga kasinag na na puno na siya, hindi ko nalalagyan. Pero pag kulang pa yan mga kasinag, lalagyan ko pa. Ayan, balik na muna tayo sa bahay. At sigurado mamaya mga kasinag, pagbalik ko baka medyo hupa na yan. Kaya pala siguro mga kasinag, hindi pala umaalis si Bagwis dito. Alam ko na. Nakikita pala niya yung taga dito. Ito mga kasinag. Ayan nakikita pala ni Bagwis. Ito andito kasi itong mga dagahan dyan si Bagwis ayan. Bagwis, palapitin ko dito mga kasinag. Dito sa may tubig. Bagwis, mahali ka, Bagwis. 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 Ito yung tubig mga kasinag Ayan. Paliguan natin si Bagwis. Apa, Bagwis! Tawagin natin dito. Mga kasinag, ito na si Bagwis hindi ko nakuha ng video pagpunta dito. Ito na yung tubig na inilaan ko sa kanya. Bagwis! Bagwis! Halika, ligo ka dito. Ayan, nagtitilam-tilam siya mga kasinag halika! Dali! Ito yung tubig mga kasinag. Halika na. Maligo ka dito. Opo. Halika na. Halika. Ligo na. Opo, baba na dyan, baba na. Sige na, baba na. Itinago ko yung daga mga kasinag. Ayun lang yung daga sa gilid. Hindi ba niya nakikita yan? Ang purpose yan mga kasinag, kaya piyakitaan ko sila ng daga para pumunta dito. Kasi kung hindi ko mapakitaan ng daga yan, hindi yan pupunta si Bagwis dito. Opo, halika na. Opo.
Baba na. Baba na dyan. At mainit pati ang panahon. Maligo ka. Opo. O mag-inom ka pati ng tubig. Sige na. Opo, dito lang ako. Magbabantay lang ako dito sa gilid. O sige, baba na. Bantay lang ako dito sa gilid. Sige na. Opo. Mga sinag, iwan ko muna yung camera natin dito. Iwan natin. Yan, kita niya mas bagis. Yan. At itong daga. Opo. Sige, ligo na dyan. Liligo na ang baby bagwis. Ha? Liligo na po ang baby. Opo, ligo na. Pag may ibang panahon. Sige na, ligo na. Mainit ang panahon. Opo, ligo na. Sige, ligo lang, ligo. Opo, dito lang ako. Ayan. Ayan mga kasinag, buwaba na si Bagwis para maligo. O, sige na po. Sige na. Bantayan kita dito. Opo. Sige lang. Mainit talagang panahon mga kasinag. Ligon-ligo na yan si Bagwis. Ano, nagbuburukahan na yung kanyang mga balahibo. Opo. Ano gusto mo? Paliguan pa kita? Ha? Paliguan pa kita? Gusto mo? Opo. Sige na, ligo lang. Bantay lang yung tatay dito, bantay lang.
Opo. Sige na, ligo na. Ligo lang, opo. Opo, sige na, ligo lang. Ligo na. Bantayan kita dito. Lublob na dyan. Babantayan kita. Opo. Kinaligo na. Sige.
Opo, ligo na. Sige lang, ligo lang. Bantay lang kita dito. Ano? Tapos ka na maligo? Ha? Opo, tapos ka na maligo? Ay, tapos na. Very good. Tapos na maligo ang baby bagwis. Sige na, doon na sa opo, sa itaas ka na ng ano, ng puno. Sige na. Sa itaas ka na ng puno. Opo. Sige na. Doon ka na, magbilad ka na sa araw para matuyo ng balahibo mo. Kulang, ano, kulang yung ligo mo? Ha? Kulang? Liligo ka ulit? At bumalik ka? Ha? Opo, kulang ba ang ligo? Sige na,
Magbilad ka na. Matuyo na yung balahibo. At yung inuuling ko doon sa rawis, pupuntahan ko pa. Opo. Sige lang. Tubugan na. Nakakainip din pala mag-antay mga kasinag ano. Ang tagal maligo ni Bagwis. Titingin. Ang inisip ko mga kasiyag, yung inuuling ko pati doon. Sige na. Opo. Ano, kulang ba yung pagligo mo? Ha? Kulang ba? Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Tapos na yun maligo mga kasinag. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. Bye bye.